TikTok tip. TikTok tips. 5 TikTok tips. 1. Pick your niche. Kung anong trip mo, gawin mo, di ba? 2. Sumabay sa uso. Yung trending na videos and audio gamitin natin. Number 3. Huwag matakot na gamitin mo ang sarili mong video at gumawa ka ng bago. Number 4. Mag-post ka everyday, at least once a day or 3 times a day. Number 5. 5. Alagaan natin yung fan base natin. So, magre-reply ka, sasagot ka, magko-comment ka sa lahat ng mga comments, mga likes sa videos mo. Okay, this is PJ Azurin. Sana meron kayong natutunan na TikTok tips. Thank you. Mwah!